Hello guys, this is Tony Amila and thank you so much sa mga viewers ko dyan. Thank you for always viewing my videos and of course sa mga subscribers ko. Thank you so much po, and sa hindi pa nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Tony Amila. And of course ngayon ay ipapakita ko sa inyo yung videos nung bumili kami ng sound system. And guys, yung alumni po namin ay August 26, 2019 and kasama ko po sa pagbili ng sound system yung kapatid ko na si Mana Marites, and of course yung mga pamangkin ko, si Rina Padrique, yung host president namin, and of course kasama namin si Kimberly and si Rimar. So 5 po kami lahat, Nining, Rimar, Kimberly, Mana, and ako po. And of course ngayon ipakita namin. Bye. Yes guys, actually nagpapasalamat ako sa mga teachers na nandyan lagi para sumuporta sa alumni. Of course, sa ating former principal, Ma'am Nora Tabudlong Biga. Thank you so much, Ma'am, because you are always with us. And of course, sa ato ang bagong new principal ngayon, ating new principal, Ma'am Cecil Molina. Thank you so much po for being there. And of course, sa mga teachers sa Barangay Pansagan, thank you so much for everything. And of course, sa mga alumni, alumnus and alumna, salamat kaayo ninyo tanan, sa mga parents, sa mga nagbigay sa solicitation, sa bumili ng mga tickets. Thank you so much po. And next year, 2020, our second grand alumni. And please help us to continue, guys, to support our alumni in order to become successful, para may, di ba, baka bibili, of course bibili tayo ng another project kung ano yung i-donate natin sa atong school daot. Thank you so much for everything, Lord. Thank you so much for everything. I love you, Lord. We love you, Lord. I love you. Bye guys, thank you so much for the support. Yan guys, ito lahat yung pera. Ito lahat yung pera. 28,074 pesos and 15 centavos. Ito yung pamangkin ko, siya yung nagdadala ng pera. 28,000 to lahat. Tingnan nyo. Ganun. Ganito karami. 28,000. So, galing to sa alumni. Alumni galing yan. Yes guys, yan po yun lahat. So, nagtotal po siya og 28,000 lahat po. And yung host president po namin ay si Rina Padrique. So, 28,074.15 lahat. And ngayon, bibili na kami ng sound system and samahan nyo kami sa pagbili ng sound system. And we are so thankful po sa lahat ng mga tumulong sa amin. Kaya please guys, dapat supportan talaga natin lagi yung alumni natin. And we change that one. Instead of every year, so nagiging 3 years na. 3 years ang alumni. Kaya thank you so much po sa ating principal, Ma'am Cecil Molina. Ngayon, before po si Ma'am Nora Tabudlong. So shout out to Ma'am Nora Tabudlong. She's very kind, very supportive principal, and transfer na po siya ngayon. And yung puli sa kanya ay si Ma'am Cecil Molina.
She's so kind and supportive. Yan, mabait po silang lahat. And of course, sa mga teachers, they are very supportive. Grabe. Salamat sa inyong suporta. Kaya pupunta na tayo sa Metro. Bye-bye. Metro. Yes, papunta na kami sa Metro. Metro guys. Nandito na kami sa Jollibee. Papunta na kami sa Metro. Yes, papunta na kami sa Metro. Metro, bye-bye. Kasi kami bibili kasi yan lang yung matagal. Yes guys, nandito na kami sa Metro. Nakakapil na kami sa meeting house president namin. Tara. Documentation. Teacher kang bagay basta may bomba. Salamat ka. Documentation. Kasi bibili kami ng sound system sa Metro. Okay, Mar. Ano Facebook mo? Facebook me. Nakita ka din sa YouTube. Siya yung yung sa sila dahil. Yeah, bibili na kami ng sound system. Ito yung Metro. Metro. This is for documentation only. Kaya nagbablog kami. Kasi para makita talaga na bumili talaga kami. Ning. Huwag ka din. Kagunit. Isara-isara. Kahit busy siya, nandito pa rin. Anong masasabi mo na nandito na tayo sa Metro? Busy ka? Hindi naman masyado. And kinuntak ko sila hindi. Wala nga yes, ipili na kami ng sound system. See you smile, I'm feeling free. Nga namin. Step inside my life of fantasy. This is for documentation. When you're here, you'll never want to go. Put your faith in something you don't know. So ngayon, Gotta run into the light. Gotta chase the morning sun. Yay, dayon di siro. Masa gitu inyo ma'am sa Basagan, dayon di siro pistas Basagan ani. mani siya kadako. Minsan ni kadaka? Ah. Mani 15 20 gini. 13,999. Ngayon ay titistingan natin kung gaano kalakas. Mapaigo pa mala sa gym, no? Oh, Jay Manay. Lalog-lalog ang Jay Manay. Bantay bitaw ka, di mo lanot. Lang, kani may kuan. Tuwi na. Mamay match ani niya. Tuwi ba? Tuwi. So, okay lang. Para di yung hangkod to. Ay, kamoy mo check kung okay ba siya or dili. Hindi ba? Apil na to siya. 100 niya plus. Lahi na siyang price. Ay, 400. 13. Pero apil na shirt palit. Oh, kana. Kay kinanan man nanay kuan. Lagi. 450 plus 400. Yes, guys. Naghahanap na kami para makita nila. Hariman. Next yung project namin sa alumni. Say project. Wala pa, mag-iisip pa kami. Apa na.
Di kinahanglanon na nila inigkamandi sa principal tapos mag-meeting sila. Appliances. Ano na utajidaan ba? Kay DJ. Conducted complex fortified by an army in the most God-forsaken part of the world. Did you go there or trade on that? Basically what you're saying is... Hindi undang. On the go. Undago? Ngayon ay titistingan na nila. Yes, I'm curious. Fast and Furious? Ako sabi ako. Say. Morning price. 7. Wireless of wire, try. Kinalan din may out of budget. Kinalan din may out of budget. Ini ano na yun? Audio na. Ano na siya? Anong 999 man? Bukti ko kayo nilalagay. Dahil. Okay, nilalagay na. Ano yung wala na wireless? Basta may mas nindutan na. Parehas nila dito. Kay dali mahurot ang battery no. Double na pre. Double no. Ay ni kami nasisan ba? Dire, pwede na po rin. Pwede ko din charge. Sa may charge. Sa may ano ni. Say ma-charge na ang battery. Di ba ang battery?
Low. Low mic please. Low. Low mic please. Low. Hello, mic 1 check. Mic 1, hey. Mic 2. Mic 1 check, hello. Low. Mic please. Happy Vista, Barangay Pansagan. Low. Hello. Napa ko diha? Say charge anak. O, nako sa seaside. Seaside. Gawas ko sa seaside. Awo sa rin meaning ato dai. Hello, mic 1 check. Di siya chargeable. Happy Vista, Barangay Pansagan, 2019. Chargeable partner, high-end. Powered by Metro Disco Mobile. Sinun. Saan pa kayo? Ay na may chargeable wala. Napoy, nakay, sa Jabal Koy. Ilatay mo Koy. 59999. High-end na kayo. Kung malubat tong kuhan, pwede na extra mo. Ginay ma, wampod. Pwede pa, lisdan. Lisdan ang robot. Kanang energy. Mga, double A ba ni? Double A? Ang uban di katong dagko naging Atong imo wire daw, wire. Mayong what? Mas mayong ano kay ang ground man mo malipod din mo ground ba? Sa gym ba? May wireless. di katong amo sa simbahan kay dali naman mahurot ang katong Tuloy, ako nga lagi. Ngayon ako. 99 po diya. Naiya concert 5,999 po. ang quadrat micro nga na microphone. Luwag. Chargeable. Paganahan mo, high-end. Care kayo. Wala lain mo mura na nanan. Mura ni mo. Ano sa may Ano disadvantage? purma ba? Sa disadvantage. Say disadvantage siya kanang may High tendency. definition siya ba? Pero may tendency nga kung maguba siya. High performance siya. High performance. So less ang gasto no. Less ang gasto chargeable 5,999.21. Hello, hey. Hello, mic 1 check, hey. Hello, mic 1, hey. Hinay no. Hinay ang wire na naman. Hello, hey. Hello, mic 1, hey. Okay ra. Okay lang. Mubo lang. Nubo na itaas. Kanit nga. Taas na pila ka meter sa pre. Hello, mic 1, Installment hey. ba na or cash? Installment na or cash? Hello, mic. Say kasulti ni mo. Say rasahe. Mayo kayo. Hello, mic 1. Hey. Imo partner taas. Pila ka taas? Hello, mic 1. Check. Ada 8 meters. Hello. What is 16 eh? So, Pwede ta maka ingani palit na ta sa kuan, gawas. Palit ag mic. Na may bar baligya. Naman sa Juber ngay bus dyan. Kung gusto nyo taas ba? Marami may kuan naman dito dito pa nino. taas mo. 8. Taas ko na na. Low mic. Sige, try. Low mic please. Sige, try rin ng Hello. 16. Say kasulti ni mo daw. Ang ahoy kasulti kay 16 meter. Ano i-total na ko pa? 21. Pila to 2,000. O pwede di ay 599. Mabuk raman.
sa man. Ang wireless. Nag-uusap kami kung Hello. ano yung maganda. Hey. Chargeable or wireless? Pila mo kayo mo Hindi naman wireless? ko ano. Kita rin. Chargeable or wireless? Wireless. Ano yung maganda sa inyo? Just comment below. Just comment below, naka-like. Ha? Mano siyang chargeable, high power. Chargeable, wireless charger. Ay, wa may price? 5,990. 5,100. 5,999. Low my taste, low. 10 Low my taste, Less na lang para mawala. low my taste. Pato na lang ako. Pato ba? Wireless ng 15 meters. Sige, sige. Kung ganahan, wireless o kaya Okay, pilay masoda na. Tulo, kasak sa kanan. Tulo? Ay, duhara. Oh my God. Duhara ang masoda. Kani na lang sir. Saksak. Kana o kato. para na ko, wireless ko. Di ganahan ako. Di ganahan ko og wireless o cord. Kana 8 meters. Pero unsa man na pagsaksak? Duhara man kay saksakan niya to. Tulo lagi saksakan. Malit din eh. Sakto. Doa kay ngani. Usap. Usa. Ang sakto. Pag gani ba ka? Naway usang. Naway baka di tulong man. Oo, mani. Doa. Tulo magkabuok. Kani Ako sa wireless, ako sa kay ano eh. Wireless na lang. Ay wireless na ito ay. Sa. Isa? Pero asay mas nindot cord or wireless? Di ba magpalit tag wireless no? Palit tag cord no? Kani ako na yung sabi sa isa. Okay, kung dili na nila magamit, kana na lang. Arang di magpalit-palit. No? Ah, so na lang ito. Masay mo ni silang suspect. Joke. Mga salesman. Oy, di pa kadali. So ang nahitabo isaksak to ngadto diyan katong cord na pay bakante sa unya di siya mo gana kung why extension wire. No. Ano may extension wire? Ina. Extension wire. Sige. Sige, ibalik tong wireless. O, okay na tong, asa to? Di, ang cord, okay na ning, money. Asan tong 8? Wireless na lang. O, itry, nag-open na po. Kanay, money, no? Oo. Di na ilahin eh, ang katong bagong kuha ba? Ito na lagi. Ayo, eh. Ano ba mo na sila? Di na mauna na lagi. Mauna sila kani. Okay, gamay man. Pero di 5,000. Sorry. Mas may bilis. Direct. Manira. 100 ninyo. Na may sakyanan ugma. May sakyanan ugma. Atong tingog. Hello, hey. Sulti naman gamay. Hello, hey. Mic 1, hey. Hello, mic test. Hello, mic test. Hey. Kantahira og suway. Mic 1, check, hey. Kantahira. Hello, hey. Kantahira og suway. Hello, mic 1, check. Hey, mic 1, check. Hey. Hello, hey. Kano sa may mingari? Pagkaula, duha na kasi mao, tulungan ko malapit. Di mo din gihap eh.
Hello, mic Sabi 2. ako nakapalit na mo. Kay, Ano, bumalik na rin. dahil, nagdaghang pamigi pang buhat. Ako malagi. Dahil nagigitutal o balik ang kwarto. Hey, Kanta mic sa, 1. kasi tuno sa hindi kanta. Sir, i-try na ko kanta, basig lahi ang uno ba, tingin. Kanang ikaw mo kanta or siya. Kung ako kanta ba? Sure. Uy, ang magbantay ba yan? Kay kinalan mo. May kubo, kuya! Okay, nagkuhan, tumbok. Di ba ang uban kay kinalan mo? Ayaw magtingin. Ay na. Ay sige, pakanta siya. Oh, Dong, dahil iniwan ni unit Dong, kanta ka Dong, may kanto na Sir Dong. Di, i-try kanta kayo na may uban lahi ang tingog sa kanta. Buwan na lang, buwan. Pinayan tingog. Lo, lo, lo. Kung may, dati ko kumanta sa mga ikuhan. Hello. Kaya nili mo. Sige, try. Oh, video yan. Ito naman ta. Ah, sige. So, mga tanong sa videokihan kaya ito is ito, testing yan. Ato, testing. Yan, sa pula na natin kung ano yung... Okay, tumbok. Kakantahin na nila. Ang Sakura, di compatible ang Sakura. Never take me life, still you should cry. Cause time is fast, but longer lasts, I'll be by your side. Lahi kayo siya. Uy, asan ang speaker? Hello. Isa yun yung isang bulan ang kanina sir. Oh, diliton ka to. Nindot ito ko nga. Ang iyong giling, kani ang sampulan. Hindi lang ang ulan. Take my hand, Oh, na, sa pulan tanan. Pwede. Oh, ginanap. Oh, bakit hindi ito Ito, sa pulan dito. Ha? Ha? Sampuli ba? Bagay ba? Nay, di man tamayo mo kanta. Si Kay Roger, accounting officer, accountant. Rogelio Herboling ko. Testing ka niyo. O kanta? Ang kato lagi. Speaker. Ah, may yung palit. Ma. Ha? Asay mo gipan. Yan, kitest na nila. Test. Testing na nato. May dumating. Naiming abot. O, aping nakasahan. Hi. May kapatid. Maritis Romila. Ay, Romila Patrick. Nasa imong Facebook? Padriki Maritis. Patricky Maritis? O Maritis Patricky? Padriki Maritis. Kisa na itong Maritis Patricky? Sa una, basta Padriki Maritis. Nagbago mo dito. Oh, Patricky Maritis. Lahiman kong ning appear. Sunday Maritis. Ano na kita na ako Maritis Patricky. Sa man kumusta ng 4-piece? Okay ra. Nakuha na. Ila man. Trito. 3-2, 4-2 ang sa amin. Kay usang rimar. 13,990. 7,000. Ito? No, sakto naman. Sakto naman. Ang ganda ni Miss. Yes. Miss, asa dapat magpalit o double A? Double A nga battery, sir? Sa kanto. Ado sa Wala day free day. wala out. Bakit free na battery? Nan? Nan siya free. Katong double A. Nga to, magpalit. Oh, naamag sa mga. Kanang King, pagpaliw ko kuha ninyo ka sa double A. Double A sa likod. Upatan.
malapit na kaming matapos double A. Mani ang battery double A. Double A Kodak. Oh my god. What the EB reading double A? Wala. Ano? Kodak lang ang na. Kodak. Energy. Kodak ra ang Kodak. Sir, kamanta. At I try. Tapos nabangay mo nila eh. Ang amo ka na kung lahi ang main charge sa ugma. Sangag. Say makakuha. Kuan, tomorrow is usually morning 10 or 9:30 or 10:30 AM mo travel ang sakinan, so moabot mga either 11 May pa siguro. or makuha na mo mga 12, 12. Nami dire as Lucy. Nami dire as Lucy. mga 12 or 12:30 or nga na 1. Bisag kinsa ang mga rin mo. Dala na to one resibo katong gate pass ni one. Na pa git O na pa. may kapag makarelease na hindi ka pa gawas ta. Sige. Mern. Sige, box. Sige. Anong masasabi niyo? Sorry. Ang ngari, friend? Hindi. Say mo ha. Ang masasabi ko ay... Hindi mo, oh. Maganda. Ang masasabi ko ay very... Ito yun. Tingnan nyo. Ganito ang pag-repack. Ibang mo, manggani. Uy! O, di na, dahil pagbutan na ng na. Mun ngud. Ana. Wala na. Yes guys, dito natin makikita. Asa rin dalan Masagan diversity. And ito yung first na speaker. Ganito kamahal. 13,000. Ilan? 999. 9. 29. 13,989 ang dalawang. And ang pinga natin Ampingan natin. para hindi masira. Ampingan ba, uy? Dalhin pa namin ito sa Pansagan. So yung gagawin natin ay i-reserve natin ito kasi hindi pa pwedeng madala sa Pansagan. So yung gagawin natin ay mag-additional tayo ng 50 pesos. 50 pesos kasi i-check pa nila. I-check pa ninyo? Sino ang mag-check? Sa 50 pesos. sila na sir ang customer service na. Customer, Matok ta karon. Ano nito? customer service yung mag-check. Checking for the customer. Ito, orang din. Mayroon tayong warranty 10 years. Pila ka year? Oh, 1 year. 1 year warranty only, hindi 10 years. Kukunin natin yung 0 kay Orlando. Ganito tagin. Sayo yun ang pista sa kasagan na eh. Mana? Mana, Bigat, basta. bigat sana natin take good care of them guys. Para madaling masira. Anong pangalan mo? Cristilo.
From Barangay Crispy Kilin. Lulosano from Barangay Kilin. Kaya Kaya, Barangay Gabas ni. gabas sir. Kita yung manaw na mo sa ikuan para makita niya to pohon. Baggagabas? Ikasan yung si Mirasol Roskitis? Di ba nito ka dire siya, taga-buyo-buyo, kasawa ka lang sila, Gabas ba, kabit lang asawa. Kabit. Kapupunan si Mirasol. Ito ko yung speaker. Dalawa pa ang speaker. And maya ay next ay yung amplifier. 7,999. Ganun kamahal. And sabi nila is maganda daw ang sinon. Yung kwalidad daw ay maganda dapat compatible yung amplifier at saka speaker. And ngayon, anyway, from how many months or years yung mag-feedback nito ay yung mga teachers, yung mga respondents from kahit Bansagan and also sa mga alumni sa Bansagan. And kami lang yung bumili ngayon kasi yung iba is very busy po sila sa ginagawa nila. And I am so thankful for my nieces and nephews and my sister. Shout out to Rina Padrique, our host president. Siya po yung host president. Siya yung naghawak ng yan, cellphone. And Kimberly Lanas. And Rima Padrique and Mana Maritis. Willa Padrique. Who's? Look at this one. 6,700. Nagagandahan pa kayo guys? 6,700. Ito yung favorite number ko, 7,700. And sooner or later, we will buy this one Na, pang kwarto for the ay. future. Ay, Kani? 6 months. 6 months warranty? Yes, guys. Look, Wala. marami tayong Utang. bibilihin. Itong bayad, itong sword kwarto naman. Burto? Ito, isang sword kwarto. Yes, yes, yes. Next, yung ilalagay ay yung amplifier. Ito yung amplifier. Ang amplifier ay 7,999. 7,999 ang amplifier. And nagsusulat na si Miss. Maganda. Ang pangalan niya ay Mirna Vino 30. Siya yung head dito. At yun. Team leader. Sa taas-taas. Team leader. So ang gagawin natin ay hihingi kami ng official seal. No? Doon yung hatag. Sarap. Sa pictures ang amor. Sa amor. Nagamit ba? Kung saan nga receipt ang inisir ka ng gikan dyan dire nila sa metro? Kaya ang ako kasi man siya, mga tagin. Hindi na official seal. Wala pa mong official receipt sa ano. Katigaw sa ang kuan na nila ba ng invoice sa kanila. So amo ni white and pink. Oh, pink. Ihatag mo ni sa guard sir ni Lucy. Sa guard ni ka. Pero na pong nikapi ani. Na. Ang pink. Kamo na pong nikapi. Nakikapian sa guard na kamo na ibala. Kami ko wala. Kanira kanira. Kanira. Magpatay na kasi.
Kanina. Panganan or okay lang magpalisagan na gamit. Ang pangan? Pwede lang. Pwede na. Pansagan, link, pansagan elementary school, Alumni. pansagan elementary school, alumni. Diyan, di ko anong kuhan? Idro? May napil pa rin kasi yung convert. Okay, okay. Pansagan Elementary School alumni. Mission ba alumni? Sige. Nato pa nila mo sa cashier. Ito mo yung bayad na. 27, 77. Hindi ganun, sige pa ba ako ano? Signature lang. Contact number Nimo? Nimo number? 09. Itong sa touch ko. Itong tawagan mo muna 09. Tawag ko sa 75. 7. May signature na nito. Ay, wala na. Wala mo ni ID no as long as 50%. Nice. Ano, madolog. Ada ya berat tuh. 729. Huh? 729. Ito na mga yellow green. Hindi ko tayo yellow green. Ito na yung amplifier. Yung sa amplifier guys. Sir, ato kung sa amplifier, sir, katong latmel ko sa kwan, sir. Kapag adjust ito ng sa base, sa natin, katong kwan. Salamat pa, sir. May kwan sa ito. Salamat dito sa amplifier. Pero i-adjust mo ito na ako. Diba? In-need. Kinhanap ba na siya? Kung ganahan mo, di ba, adjust mo mo kwan. So, kinahanglan na siya. So, i-ibang sa May bawal na Nasa man, napanisip. Kami manual din, sir. Kami manual din, sir. Nani manual. And then, napasignature na. Ayun. Wala na. Tuwa-tuwa naman dito, sir. Mga Oo, ano po siya? Di ba ni magawa? Discipline. 1 year warranty. After Ana. Ay, Jay, mahal ka pa ikaw, tuwa di mo sa Ayo, eh. Amplifier? Oo, gini. Sabay sa magkasunod-sunod. Oo, kung mabasa sa tubig, Maayo, eh, kasi hindi ka lang sabay sa agutikan. Ikaw na sila. wala dahil rin sa may may Sa baybay, oo, okay, barang na sila. igang. Sa manas ng
ilaw, pwede sa ilaw, at sa balay. Kaya ka na lang kung sa ilaw, kaya mo. Hindi sa laot. Parang sa lagi sa Yung microphone. Xenon. Wireless to, wireless. Ay, Di, uy. cord. 8 meters. Daw, mga tape daw. 8 meters. Susan. And ito din yung wireless. Xenon. Ang battery pa rin. 1,000. Ilan? 199. 1,199. Ito is ito yung 2,499. 2,499. Sakto? Hmm. And ito is 139. 139 39. pesos. So, kompleto na walang miss, walang kulang. Speaker, amplifier, microphone, Battery. wireless and cord, Battery. battery. Extension wire. No need na. Nagang sa extension wire dito. Gusto kong taas-taas, na itabligyan na rin taas. Pinaka sa may atbang ni mo na atbang ni mo? Extension wire. Ay, wire nila dyan. Yan. Ano sila extension wire sa eskwelahan? Na. Dagan. Dagan mo sila extension wire. Dagan sila extension wire. Link sa link. Yes, magbabayad na kami guys. Magbabayad na kami. Dito na yung pagpapa GBI. Ben, ayaw ko natin na. Counter pa. May awasan naman ang kwarta. Kasi, nga na mo ba witness?
Malayamang promodizer. Lagi yung promodizer. Bago talaga. Pila ka hours. 1 week na tanong. Mading wala nakasako. Para naman sa kuwan, sa basagan. Sa eskilahan. Dayon na mo ay kay arong makahaling kuta. Ang kuta ito. $25,000. Congrats eh. Yes, money siya ah. Di, pumpir ko yung buwin. Ay, ha? Ares kaldo? Di, naman na ihatag. Pwede di mo magawa tog tip? Pwede rin, di na against sa inyong law? Pwede lang pwede pa. Papunta na kami sa customer service. Asa tapilong? Sa ha? Kapagaman. Mga tibong tulog ka to sa inyo sa lugar sa no? Iski ni siya? Iski ka day? Iski ka to sa pagdagan? Di lang kauban. Amo to siya iski no? Iski, iski pagawad. Iski chairman na mo kay si Joman. Kuta na siya, kuta na. Nandito na kami sa... Hi, John. Busy kayo. Ngari ka na customer service. Ma'am Joy. BSB, major in human resource, no? HR. HR din. Kaya nandito siya sa customer service. Oh, sir. Hoy. Ano ba sir? Makasulod ba? Yes! Nanay Sakyanan. Okay, kung mo ko, pinay ko niya ma'am. Salamat kayo sa inyo. 25,000. Bili ko na mo mga to, kung kasi nagtanay na eh. Ah, sige. Ah, sige, aram mo sakay, may. Wait, okay ma'am, ano ma'am? Wow. Ha? 40 pesos. Ang... Ay, mahatag pa may 40. Sure. Okay, documentation mo Okay, pwede na mo. kuha mo niya ito sila barangay. Sa school. Sa school na mo. Sa school. Pwede sa Chihuahua 40 hindi makasaka pesos. din Free, ang no? bus. 40 pesos. Nadyo din mga pangano. So, mahatag may 40. Basta may kuha na ma'am. So, sama na. Ibilit pa man nila ma'am. Pwede lang man kuha. Wak mo si Kuan, si Francis, nana, pero dito na ko ni Sir Darwin. Ito naman na. Sketch. Nay portion. Dili na kayo. Pwede man, hindi na magasag ng distance kay namay mo ukuha nila, ma'am. Namay mo kuha nila. Murbat sa delivery ko. Mo na lang ito. Ano yung guide kay ating iski nila, ito sa ubo. Pwede mami musakay. Ang mari ka, Marcelo? Ah, Ang mari ba siya maday? pwede ra ka. Ang sang oras ah?
Huwag doon, dako ito na kuhan. Amplifier ba? Pas lang. Pwede na mga to. Dako ka ito kuhan. Space na ito kuhan. Pwede na mga to, sir. Okay, di man ni sila kauli pa kay meeting pa man sila. Bisag mo uban mi. Ipila na ako na, sir. Oh, ayun kasi apre. Yes. Picture na ni mo, sir. May- Picture na balik ko, sir. Kasi ko, sir. Pulo ko. Murat. Hindi na mo agi bang ballpen? Zero. Pangalan kayo buwan contact number. Okay labot na boy. Share naman, ma'am. Number game. Number na. I-post mas gym ni ma'am. Ma'am, ikuha ni sa gym ini Korea kuan ba? Meeting ba, ma'am? Para irig meeting nila, ma'am, ipakita man eh. Nagbayad pa sila og delivery cash. Ay, nagbayad din mi og delivery cash. 40 pesos ang delivery cash. Delivery cash. 50 pesos. Kailan siya niya? 40 pesos. $23 ay $25.83. Mo na mo ni. Pwede na madami dito dahil kinanay ko dahil. Ganyan siya. Mali siyang delivery charge, 40 pesos until transaction. Ngayon ay ilalabas na. Patapos na kami. Ha? Kalisaya? Pansagan. O Pansagan? O ano, Buyog? Balahaw. Balahaw. Bumitin ang kagitag na. Gawa sa ta. Kuman. Tiyo mana tiyo? X ano eh? Okay na, sir. Okay na. Thank you, sir. Salamat kayo Kung niya. paano po, sir? Ariyan na yung mga 12, mga 12. Sir. Sama tayo. Kami iski. Asa may iski? Sa may iski? Sige ka daw. Ako na tayo. Ako na tayo. Aray, hapto sa iyo kasi mo tayo. Lagi. Hmm? Tapos na. Sa kami nilalamig. Tapos na kami. Nilalamig na sila. Nilalamig na kami. Kasi, wag lang.
Anong masasabi mo? Tugnaw. Mar, sa'yo masalte, Mar. No. Ha? Kim. Anong masasabi mo? Tugnaw. Pero hindi na masawa kay tao. Tugnaw lang. Ngayon, tapos, ha? Okay guys, tapos na kami bumili ng sound system and tomorrow we will get that one, the sound system, and yeah, my delivery charge free, ay hindi siya free pero may delivery charge 40 pesos. Yes. And papakita ko sa mga tawan, mga teachers yung expenses na nakuha or na-leave ko para i-deduct namin. Hi kuya. Hi miss. Nas kami. Kaya, para sa ita orange. No? Pero gwapo lang ka kay dako. Yeah. Mas gwapo ka na. Budget ni Kuya Butok ni pre ba? Hello guys, thank you so much for watching my YouTube video. If you like this video, please share to your family, friends, and loved ones. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Tony Omila. To be more updated, just click the bell below and get notified about every new video that I release. Always remember, whatever challenges that you are facing right now, never quit in your life. Just pray and have faith with God. God never leaves us. He is always with us because He loves us. Just keep in mind, be a good dreamer, a believer, and a lover, and keep soaring high like an eagle. And there's one more thing, be a good servant. God bless us all. Ingat!